61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 75, 75. Angak. Hey, what's up mga kakusa? This is Ronel Baligot once again. So yun mga kakusa, samahan nyo kami. Punta namin ang Taghagtub Falls sa pangalawang pagkakataon mga kakusa, kasi balita namin na opening lang ngayon. So mambodol tayo doon mga kakusa with my Uncle Christian, Uncle Carl, and Gio. Yan, nasa loob pa mga kusa. Naghanda pa sa kanyang mga gamit. Kunuhay. Tarot lang. So abangan lang mga kusa. Update ko lang kayo mamaya pagdating namin doon sa Taghagtub Falls, Karibukan. Located dito sa Barangay Calabugaw. Abang. Let's go. Let's go. What's up guys? So punta na kami guys. I'm going to Taghagtub Falls. So kailangan kong isamang dalawa mga kusa kasi bagwal pa dito. Kailangan natin sila i-visit doon mga kusa. Pangalan lang natin. Pakita ko sa inyo ang magandang tanawin dito sa Alibungan mga kusa. Let's go! Five minutes later. Yun guys, nandito na kami guys. So, opening. So, mag-extend between 15 to 1. 15 Alibungan. Yeah. Nakita nyo mga kusa. Nakita ko ng balon. Free. Welcome to Balon. Subukan natin pumasok mga kusa. Wala tayong daang pira. Mambulol tayo ngayon. Alam na. Ito ng letter. Model 5. So, kita mo ang magandang view. This is the view. I love you. Sate. Ay, salud sa. Opening na name. Ay, opening guys. So, pwede po mamapa sa mga guys. Thank you kayo sa sponsor, sa owner, ano nga, Falls. Sunod is bag. Sulod. Libre na foods. Na drinks? Yeah. What the fuck? Yun guys, sakto, insakto. Parang di nagkamali ng pasok. Yapa ba? Yapa sabi dito. Bilangin. Count off from the red. Start now. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 20. Napakaganda ng view guys, oh. Mga wild tree guys. Sobrang virgin. Buti pa yung kahoy virgin. Yung tumingin. Buti nga. Sana virgin. Oh, may mga tao doon ako daw. Ang rules, dili mga kusa. Bawal maligo na naka-shirt. Dapat brief lang. Gini aga ba? Simple tayo mga kusa. Simple. Okay guys. Dirty kitchen. Kita mo anak, hugo kayo? Oo. Okay, kita ang dirty. Gini aga ba? Ilo pa na. Clean kitchen. Oh, boy. Tara guys, tara. Shit! Atong puntahan? Ating puntahan? Let's go! Arat na. Lapitan natin guys, lapitan. Baka may free food pa dito. So guys, kung saan country ka nabibilang, kailangan mo itong hapakin.
Philippines. Kailangan mo ting ganinon. Ganino. Di ba kasi pwede mo, no, ano problema sa motor guys. Kukuhaon mo guys, pwede mainom na rin guys na Sampol. diba, tara kayo. I love you. Diba, Apple no? Tara Apple. Pero yung talong na kaya. Tanungin natin yung may-ari ito. Baka may free food pa, drink. Hingi tayo tanduay. Ang owner, may pungkanan ang owner. Yan. Grabe ka na guys. Morning boss. Hoy, salamat board. Pakikamay board. Gini ako ba? Karon ba opening ba? May kain manaming ba? Kau ready rin, mama? Ada mana dulu kan? Duga-duga na ko kan dito na. Mga bro ko toy. Wow. Basic. Kaya Adriel, pag dala mag-food, karon pwede mo mabalik kay libre. Opening nila. Pwede dalon rin yung asawa, kaya ano. Wow! Nana. You want to see? I can show you and never. Yun guys, tara guys. Mama. Hoy, ang poho na. Diba? Udah nang view guys. So yan guys, mag-unboxing ni sa gihatag sa kuan guys, owner guys, Libre Foods. Agi, buksan. Unboxing loads, unboxing. Tingnan natin kung anong ulam guys. Baka chicken and joy. Ngayon mo. Yun sa mga magbutang. Sige. Yun. Muntik na guys, muntik na. Sabi Uy! ko na, fried chicken. Uy, fried chicken guys. Dang ina. Uy! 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 Ganda. Thank you sa mga owner na guys. Sa may nagmamay-ari. Maraming salamat. Out sa family, out sa residence. Yun. Ayun mga kusa. Sheesh! Sheesh! Paul! Nakaklas!
Isa. Isi eh. Ginagawa mo! Guys! What's your plan? What's your plan? Dive! Dive ba, dive? No diving mong gudaw na dia. Ikaw boy! Gini ako ba? Bilangin ko na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 75, 75. Ano pa ito? 76, 77, 78, 79, 80, 85, 6, 7, 88, 89, 100, 101, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. No. 60. Yan mga kusa. Napapagod umakyat mga kusa. Ayaw nang umuwi. So, 150 ba? 60? 160 mga kusa. Yun. Sobrang rami.
61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 5, 86, 90, 290 stairs. Yan, balik mo. So ayan mga kusa, nandito na kami sa bahay. Kakauwi lang namin talaga mga kusa. So kung napansin nyo sa ating video, meron tayong kasama dyan na mga tatlong magagandang lalaki. Yes, na mga gwapong lalaki pala mga kusa. So ayun, bago ko po kalimutan dito ang lahat, gusto ko ipakilala sa inyo ang aking nakasama dito sa Taghagtub Falls. Walang iba kundi ang ating solid na tropang uncle. Yon, simula umpisa hanggang ngayon, nasa atin pa rin ang kanilang loyalty mga kusa. So shoutout tropang Gio, Uncle Christian Frias at Uncle Juan Carlos Bistidas aka Bogart mga kusa. Yan ay galing pa sila sa Valencia City, Bukidnon. Bumisita lang sila sa lugar natin dito sa Barangay Calabugaw para samahan tayo sa hirap at ginhawa. So yun lang talaga ang ating mga totoong kaibigan talaga mga kusa. Kahit magkalayo kayo ng bahay na tinitirahan mga kusa, hindi yan basihan para kalimutan ang inyong mga matagal na pinagsasamahan mga kusa. Sobrang best ko na naging parte kayo sa aking buhay at salamat sa inyong pagsuporta, trutang uncle mga kakusa. At siyempre para sa dagdag kaalaman ng lahat sa lahat ng nagplano at nagbalak na bisitahin ang Taghagtub Falls. Ang Taghagtub Falls ay matatagpuan lamang sa sitio Kanibungan, Calabugaw, Impasugong, Bukidnon. I think Ausa Residence mga kakusa, at isa sa nagmay-ari nito ay si Sir Edgar Ausa at si Agriculture Vlog mga kusa. Yun, suportahan at subscribe na rin kayo sa kanyang channel mga kusa at sa akin na rin mga kusa. So yun, wala kaming ibang hinihiling dito kundi suportahan nyo ang bawat isa namin mga kusa, kasi isang karangalan sa ating lugar dito mga kusa na merong maging successful na vlogger sa ating lugar mga kusa. At sana balang araw suportahan nyo pa rin kami mga kusa sa aming mga ginagawa, kasi hindi kami at wala kami ngayon sa inyong harapan kung wala kayo na handa na sumuporta at manood sa aming mga video mga kusa. At salamat sa lahat ng nagtiwala sa aming kakayahan mga kusa. At siyempre ulitin ko sa lahat ng nagplano na bisitahin ng Taghagtub Falls, meron silang 50 pesos entrance mga kusa. Sobrang ganda ng tanawin na yun mga kusa. Alam ko ma-enjoy ang iyong sarili doon, lalo na pag malungkot ka. So bisitahin nyo lang ang lugar kasi sobrang cold water, fresh air mga kakusa. So talagang ma-enjoy mo yung sarili mo pag bumisita ka sa Taghagtub Falls, lalo na pag nature lover ka at mahilig ka sa mga adventure mga kusa. So doon ka na babagay. So pumunta ka na mga kusa para makita mo ang buong kagandahan at kalawakan. At syempre bago ko po tatapusin ang video na to mga kusa, so kailangan muna nating mag-shoutout sa ating mga solid na mga supporter. Yeah? Sumusuporta sa ating channel mga kusa simulat umpisa at palaging nag-komentaryo sa ating mga video. So shoutout to the Bishi J. Flore Golciano, shoutout sa iyo Besh. At syempre subscribe na rin kayo sa kanyang channel Marie Golciano mga kakusa. Yon. So shoutout to Maring Juan Navaja, shoutout sa iyo Maring. Shoutout to Rijan TV 511, shoutout, sobrang solid to na tao. So shoutout to Agriculture, yon. At yan ay isa sa ating nagmay-ari sa Taghagtub Falls at si Sir Edgar Ausa, yon. So shoutout sa iyo Sir Edgar Ausa at sa ating tropa na si Tol Lucrecio Abilia Jr. So suportahan ang kanyang channel mga kusa, sobrang solid tong gumawa ng mga video mga kusa, ng kanyang mga content, kakaiba to mga kusa. So meron siyang channel mga kusa, yun no. So Tagbals Vlog mga kusa, yan. Suportahan at pindutin ang kanyang notification bell para lagi kayong updated sa kanyang channel mga kusa. At siyempre sa akin na rin, huwag nyo kalimutan mga kusa, suportahan nyo ang bawat isa namin, kasi balang araw sana pagpalain pa tayo ng Panginoon mga kusa. So magpapaalam na ako mga kusa, dito ko na tatapusin ang video na to. At siyempre just comment down mga kakusa kung gusto mo mag-shoutout sa susunod na vlog mga kusa. Kita-kits, this is Ronald Baligot. Gusto ko nang tapusin ang video, sobrang haba na natin. So balik sa susunod na araw mga kusa. Abangan ang ating mga susunod na video. Sana makagawa na tayo ng mga kalokohan at mga bubong video dito sa ating channel, kasi namiss ko ng magbobo, magloko. So maraming salamat sa lahat ng subaybay. Please
Subscribe na rin sa ating channel mga kusa. Huwag niyong kalimutan yan para lagi kayong updated sa ating mga ginagawa dito sa ating bahay or YouTube channel mga kusa. Baliguat Official mga kusa. Maraming salamat. Magpapaalam na ako mga kusa kasi sobrang gutom na ako mga kusa. Gusto kong kumain ng tao. Bye bye. Peace you. I love you so much. Thank you for watching. Bye bye.